Titignan niya. Yan yung mga kaji, malayo pa. Ayun mga kaji, gusto kong paita sa inyo na yung na-discover ko lang mga kaji, sa lahat ng gagambang meron ako, pinakamadaling alagaan na gagambang Japan. Alam niyo kung bakit mga kaji? Papakita ko sa inyo kung bakit. Ngayon pala sa video to mga kaji, papakita ko sa inyo, tuturo ko sa inyo kung paano ako nagkukondisyon. Sasabihin ko sa inyo lahat ng diskarte ko mga kaji, paano nagkukondisyon ng gagamba. Kasama na rin sa pagpili ng kukondisyonin kong gagamba mga kaji. Tingnan nyo mga kaji Baby, lapit ka baby. Tingnan nyo mga kaji kung gaano kadaling magpakain ng gagambang Japan. Ito, hawak-hawak ko yung tipaklong mga kaji. Lagyan naman natin ng warning sign to. Katulad na ito, pakita ko lang mga kaji Yan o. Kita nyo yan, di ba? Kumakain yung gagambang Japan mga kaji. Yan yung pinakamaliit Ito yung malaki mga kaji. Dito. Di ba kita nyo to mga kaji? Hawak-hawak ko to. Malayo pa lang to mga kaji. Tingnan nyo. Yan yung mga kaji, malayo pa lang. Ganyan siya mga kaji. Kaya sabi ko sa inyo, yung gagambang Japan yung pinakamadali alagaan sa lahat ng gagamba. Kasi, baby, tingnan mo to baby, sinasaputan niya baby. Kasi yung gagambang Japan mga kaji, para silang tarantula. Hindi mo sila kailangan kung ano-ano mang gawin mo. Bigyan mo lang ng pagkain mga kaji. Ewan ko dahil siguro sa laki nila. Ayan sa makita nyo mga kaji, sumasapot din naman sila. Pag nahuli na sa kanila sasaputan mga kaji. Ito kahit araw-araw pinapakain ko mga kaji, walang problema. Kaya minsan binibigyan ko pa dalawa to. Simula nung nahawakan ko yung gagambang Japan, wala pang mintis. Kaninang umaga binigyan ko ulit to, tag-iisa ulit. Tapos, basta para sa akin mga kaji, sila yung orb weaver na napakadaling alagaan. Hindi mo kailangan sila yung pakainin, subukan mo ng yung hipon, ganun. Kasi yung ibang gagamba mga kaji, ayaw talaga kumain. Sila mga kaji, kahit itsahan mo lang, siguro yung lats, yung nymphs, mga ganun, cricket, pwede lahat yun mga kaji, para silang tarantula alagaan. Kasi sa hindi nakakaalam mga kaji, nag-alaga din ako ng mga tarantula. Tapos sa paggagamba naman mga kaji, paano akong magkondisyon ng gagamba, anong pinapakain ko, anong ginagawa ko, kasi nire-request nyo. Ang unang-unang step ko mga kaji, pa nagkukondisyon ako ng gagamba, first step ko is namimili ako ng gagamba. Yun yung pinaka first step ko. Paano ako mamili ng gagamba mga kaji? Unang-una sa bilis ng gagamba, sa jeans ng gagamba, kung bulto ba yung paa niya, makapal. Pero kung same size naman mga kaji, TM good OS. Kasi talaga naka-sizing na yan mga kaji. Talagang pinipili ko mga kaji, unang-una yung mga mapupula yung paa. Kasi may trip din akong kulay mga kaji para sa akin either tigre na gagamba, mapula, itim, orange. Ganong gagamba yung pinipili ko mga kaji. Tapos pag pinalakad ko yun mga kaji, pag pinababa ko sa sapot yun, dire-diretso dapat yung akyat niya, mabilis. Yun yung garantisado malakas yung gagamba. Pangalawa naman mga kaji, ang ginagawa ko is ito, pakita mo baby, pakita mo. Yung hipon na to mga kaji, maliliit lang yan. Yung tubig na nandyan mga kaji, may asukal yan. Basta yung mga nagagamba naman nila, yung mga nagagamba mga kaji, alam nila kung bakit may asukal yan. Sayang asukal mga kaji, para kasing natatakam yung gagamba. Mas lalo silang nagugutom, pero nakaka-uhaw din yan mga kaji, dapat painumin nyo. Sa akin pinapainom ko ng marami yung gagamba. Tapos kunyari 2 to 3 days lang ako mag-condition mga kaji, tapos nilalaban mo na agad. First day pa nag-condition ako mga kaji, pakain ako sa umaga. Hipon, maliliit lang mga kaji, depende sa katawan ng gagamba. Kung OS, mas malaki ng onte. Palit ng palit yun, depende sa size din ng gagamba mo.
Kasi ayaw naman natin maging botchog, katulad yung mga ganito na kalalaki, mga daliri na ayaw natin ng ganun. Tapos pagkakain ng gagamba mga aji, ang ginagawa ko, pagkatapos ko mabigyan ng hipon mga aji, para mas maganda yung galaw ng gagamba, pinapaarawan ko. Mas maganda paarawan nyo sa umaga. Ako hindi ko sinusunod yung sa 10 minutes na suggest ng iba. Ako magpaaraw ako, depende sa init ng araw. Siguro pag nakita kong medyo naiinitan na yung gagamba, 2 minutes to 5 minutes mga aji, depende sa init ng araw. Kasi yun yung nagpapalakad bangaw sa kanila. Tapos pagtapos nun mga aji, sa gabi, ilalabas ko yung gagamba para makatae lang. Tapos pag nagkondisyon ako pala, may mili lang ako 10 or 15, ganun na ako magkondisyon mga aji, hindi ako nagkondisyon ng maramihan. Tapos pag tumain na yung gagamba mga aji, painumin nyo lang ulit, balik nyo sa posporo o balik nyo sa lagayan nyo. Kinabukasan mga aji, pwedeng huwag nyo nang pakainin. Ito sa akin lang naman mga aji, kasi binablog ko lang naman. Hindi ako nagpupusta, hindi tayo naglo-load, wala tayong mga ganun na kung ano, etche, buretche na gamot mga aji. Kaya ang ginagawa ko mga aji, ginugutom ko. May nakausap kasi akong iba, hindi nila ginugutom, araw-araw talaga pinapakain nila. Kasi nga naglo-load. Yung load mga aji, na-explain sa akin nung nakausap ko, is bawal siyang gamitin pag di na kumakain ng gagamba. Kasi OD, ma-overdose daw. Kaya yung sabi sa akin. Ang ano ko naman mga aji, kasi uso yung dextrose dati, yung mga energy drink, mga ganyan talaga mga aji. Ginagamitan talaga yung gagamba, ganyan dati, pampabilis. Pero yun lang condition ko mga aji. First day pakain, rest 2 days, walang kain-kain yung mga aji. Labas ko lang, paarawan ko lang, painumin kong tubig. Tapos yung pinakasekreto ko sa lahat mga aji, bago ko ilaban yung gagamba is pinapasparing ko muna. Tapos paminsan mga aji, pinapatikman ko talaga ng gagamba. Kunyari may gagamba akong namatay, o may pinalaban akong gagamba, may namatay mga aji, papatikman ko lahat ng kinokondisyon ko para parang baga sa mga aji, maglaway sila sa gagamba. Tapos ano ba yun, ganun lang ako magkondisyon mga aji ng gagamba. Tapos ayun, abangan nyo pala yung laban namin ni Kadagit mga aji. Si Kadagit, ako, si Jason Webb, si Gala Myers, si Zaldi TV, baka sumama pa si Zaldi, pero abangan nyo mga aji kung anong mangyayari. Tapos marami-rami akong gagamba ngayon mga aji. Pag nakikita nyo, marami-rami tayong marami-rami akong kinondisyon mga aji. Ito kondisyon to. Ito naman mga pakain lang to mga aji. Yun nga yung sinabi ko sa inyo, paano tayo magpakain. Tapos may mga salmon kasi akong kinuha mga aji. Salmon, ito so may gusto lang mga aji kasi ako hindi naman tayo nag-ano ng salmon mga aji. Ito may kinuha ulit akong salmon, kumuha ko ng 9 na piraso mga aji. So may gusto lang mag-message kayo sa akin, kasi ako naman hindi naman tayo nakuha ng salmon para magbenta talaga. So may gusto lang mga aji, kasi ako kahit wala namang kukuha nito, iba-vlog ko to mga aji. Regardless may kumuha or wala, iba-vlog ko naman siya. Kung kukunin, edi mas okay, at least magka-salmon kayo, magkagamba kayo. Message nyo lang ako, kung hindi ko mga kayo ma-replyan, pagpasensya nyo ako, medyo nagiging busy tayo. Ba? Tapos basta abangan nyo, may gagamba ako bukas. Mas maganda yung gagamba ko bukas. Pag nakita nyo mga aji, sabihin ko sa inyo, siguro matutuwa kayo. Basta hint nun mga aji, may match na yung salmon natin. Mas maganda-gandang laban, kaya hindi ko nilalaban sa Japan muna. Tapos siguro bukas may dalawang video pa ako, Gabaldon versus Masbate. Tingnan yan baby, video mo nga to baby, kakainin yung gagamba. May gagamba kasi ako sa taas. Meron mga aji, may mga nakawala akong gagamba. Yun, pinatay na siguro ng butiki mga aji yung gagamba. Yan. Ano baby, madagdag ko. Ito may tira pa akong tipakulong mga aji. Yan, tipakulong yan mga aji, may tira pa ako dyan. Tapos yun lang, ganun lang naman ako magkondisyon mga aji ng gagamba. Wala namang tago, wala namang old school style lang mga aji, kasi old school naman tayo. Dati pa yan naman yung ginagawa ko mga aji, simula nung kabataan ko, kaya yan lang din yung ginagawa natin. Nga pala, thank you sa mga bagong subscriber natin. Salamat po sa inyong lahat. Thank you kasi dumadami tayo. Bait talaga ni God. Saka na mental block na tayo mga aji, kasi madaling araw na.
Subok ko lang talaga kasi marami nag-request sa akin na paano ako magkondisyon ng gagamba. Ganun lang ako magkondisyon mga kaji. Basta tutok lang kayo sa gagamba. Huwag niyong hayaan na hindi niyo mapatay yung gagamba mga kaji. Kasi yung gagamba mamamatay yun pag hindi nakatay. Kasi titigas yung tiyan nun, tapos puputok na lang. Ganun yung nangyayari nun. Yun lang. Much love and respect sa inyong lahat. God bless sa inyo lahat mga kaji. No.